laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang patikim sa kwentong dapat ninyong abangan ngayong araw. Bahay namin to. Bahay ng papa mo. At anak niya ako. Hintayin mo lang. Hintayin ang ano? Natural lang naman na bubukod ka. Eventually. Hindi ako aalis. Patay na patay ang papa mo sa akin, no? Kapal na mukha mo. Rebound ka lang. Anak ka lang. At ako ang nagpapasaya sa kanya. Kaya wag kang bastos. Kapal na mukha mo. Gold digger! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Naku, mukhang parang Cinderella ang ating magiging drama maya-maya. O, 'di ba? Kasi usually, 'di ba, si Cinderella inaapi ng madrasta, tapos may madrastang masungit, stepmom. Naku, exciting ito dahil isa ang Cinderella sa mga pinakapaborito ko talagang fairy tale. Yan. And maganda na parang ang atake ng ating drama maya-maya ay modern Cinderella. Modern kasi hindi na lang basta-basta umuoo at sumusunod itong bida natin na ika nga natin Cinderella dito. Parang palaban siya sa madrasta. 'Di ba? Yan naman yung gusto natin, 'di ba? Kaya nga tayo nagpupuyat minsan sa mga teleserye, 'di ba? Sa mga drama-drama, 'di ba? Kasi gusto natin yung bida talagang lumalaban. Kasi tapos na yung era na kung saan talagang nilulugmok talaga sila ng kontrabida. 'Di ba? Nakaka-satisfy sa atin kapag marunong manindigan at lumaban yung bida like Super Legit and All. And you heard it right mga kabisyo, ganyan-ganyan ang mapapakinggan natin sa Dear Love natin maya-maya. Pero tulad ninyo, hindi ko pa napakinggan talaga, promise, I swear. Itong drama natin ngayon, kaya exciting kung sapat ba na lumalaban yung bida para magkaroon siya ng happy ending. 'Di ba? Sapat ba na hinaharap natin yung mga kontrabida natin sa buhay para magkaroon tayo ng happy ending? Kasi minsan yung mga laban kabisyo hindi sa naduduwag ka, pero may mga laban na hindi mo na dapat sinasalihan because at the end of the day, no sense. Wala na siyang sense. Nonsense kapag sinalihan mo yun. And sometimes, yung hindi mo paglaban is actually your winning move. Yan. Kaya mga kabisyo, regardless kung ano man yung kinakaharap mo sa buhay mo ngayon, kung ano man yung laban na kinakaharap mo sa buhay mo ngayon at feeling mo may kontrabida sa buhay mo, i-recalibrate mo yung sarili mo, kausapin mo yung sarili mo. Tama ba na pinag-aaksayahan ko ng panahon, ng enerhiya, ng oras, ng laway? Kasi dinuduraan mo. Etong mga kontrabida sa buhay mo, yan, sapat ba? O sapat na manahimik ka na lang? Kasi minsan yung mga kontrabida, mas lalo silang natitrigger kapag tayo ay nananahimik. 'Di ba? Because sometimes yung silence natin is our strongest arm. Oh! 'Di ba? Pero hindi ako mananahimik. Hindi ako mananahimik dahil sabay-sabay nating bubuuhin ang drama na yan sa aking pagbabalik. And for sure mga kabisyo, hindi lang kayo matitrigger dito at kung ano man yung mararamdaman ninyo, kapupulutan din natin ito ng aral at mabibigyan tayo ng panibagong perspective about sa love or pagmamahal like Super Legit and All. For na mga kabisyo, mapapakinggan din tayo sa ating official social media pages maya-maya bukod dito sa Facebook. Live din tayo sa TikTok kaya i-follow na kami at Love Radio Manila. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!